pesos. Mga bobo! Mga bobo! Kami pa, uno kami to. Ayan o. Kami uno kami to. Full display tayo sa bundok. Huh? Dito po ka. Nakikita niyo naman yung pinuntahan namin. Mga bobo! Pagi medre, pagi me. Ayan o. A few minutes later. Fuck you sa inyo mga bomba! So yun no, hindi na natin na video yung pag-akyat natin. Mga putangin na kayo, nakakapagod. Mga bobo! Pababa na tayo ngayon. Pakita mo yung pababa. Pakita mo yung pababa. Ayan no. So yun no, hindi na natin na video yung pag-akyat natin. Mga putangin na kayo, nakakapagod. Mga bobo! Pababa na tayo ngayon. Pakita mo yung pababa. Pakita mo yung pababa. Ayan o. Mga bobo, 2,000 steps to mga bobo. Di nyo feel no? Walang ganito sa Pampanga mga bobo. Tangin na yung dalawa. Utangin na nilok. So yun nga po ano, pababa na. Utangin na. Hermita Hills. With 1,000 steps. 2,000 lang. 2,000. Sorry na. 2,000 brad. 2,500 yata hanggang dulo. 2,500. Miras taong 2,000. Makakarating po kami ng San Fernando. Buto-buto na lang. Akalain mo yun, 200. Nakapunta kang Baler. Saan ka ba nagal? 100 pesos. 100 pesos. Pakakalibot ka ng Baler. Oh, may tulugan ka pa, libre pa pagkain. 180 makakapunta ka na dito. Batok pa. Tumawad pa na 20. Puro may porkam, taba. Tsaka bulubok. A few moments later. So yun nga po na, papunta kami Mother Falls. Fuck you sa mga hindi sumama ulit. Back to back. Oh. Sana na, 3 Pagod days. na. Sana sulit kung pupuntahan natin.
sandali lang. Sulit na sulit. Sulit. Sulit na sulit. Next year ulit. Inambong. So, yun nga po, ang ganda ng video kasi yun, ang ganda na lang kasi na ano kami, nalobat ako noon, yun sobra. Pero sulit naman yung baler namin kahit ilang araw lang kami doon, pero sulit talaga. Pero yung first day, second day namin, third day, hindi namin na video, sayang, sobra. Yung una namin napuntahan is Diteki Bridge. Yun, sobrang lamig ng tubig, malinis yun, sobra. Hindi namin na video, sayang talaga. Pero yan to, Diteki Bridge. Yan, Diteki. Yung pangalawa, yung second day namin sa Baler, nakapunta kami ng Tinadjawan, yan, Tinadjawan, Ampir, Sabang Beach. Hindi namin na video, sayang din. Yun, tapos yung third day, hindi din kami nakapag-vlog kasi wala pa kami, hindi pa namin naisipan mag-video. So yun, yung Diteki, nakapag-Diteki kami ng third day, hindi namin na vlog, sayang talaga. Yung fourth day, yun doon namin nakapag-isip na mag-vlog kasi wala, yun lang naisip namin. May GoPro kami kaso walang memory, walang memory o SD card kasi parang di tumatanggap ng pic yung GoPro yun, di tumatanggap, sayang. Mag-underwater video sana kami, yun, di tumatanggap na pic ng SD card, ayaw nyo yun. Kaya sa cellphone ko na lang nakapag-vlog, pero nakapag-underwater kami, pinlastic ko lang yung cellphone ko ng plastic kilo, yun, nakapag-underwater. Pero di ko yata nakapag-video nun, pero yun lang, sayang. Yung nakapag-underwater video. Yun, tapos yung fourth day namin napuntahan is yun nga, na-vlog namin yung Gigisit, yung lighthouse, yung Ermita Hills, tsaka yung Mother Falls. Yun, ilang place yun in one day din. Yun, sana na video namin kaso huli na nakapag-vlog, sayang. Kung na-vlog sana namin yung simula first day hanggang huli namin sa Baler, ganda sana. Maganda pa rin yung Baler kahit yung Mother Falls is marami ng bato-bato. Dati pumunta ako doon 2016, 2017, 2015, 2016, 2017 nakapunta ako ng Aurora. Tapos last year di ako nakapunta dahil naano ako sa bike, naka-bike lang, naisip ko hindi ako nakapag outing yun. So sayang, pero yun lang muna po, and thank you.